Isang mapagpalang araw mga boss. Nakatry na ba kayo ng calibrate sa fuel injector? Oh, injector. Kini ba? Kung wapa mo kasuway, panuway mo. Sama na, kaabog ba na boss ay? Unsafe, unsafe, unsafe! So let's start from the beginning. Lagyan natin ng malinis at bagong krudo ang tangke ng calibrator. Takpan at ikpitan ang relief valve. Plaster ang injector sa high pressure pipe. Tapos bumbahin mo na. Bumbahin mo to net. Oh, bumbahin mo net. Oh, bumbahin mo. Nagbe-beatbox. Wow, beatbox. Beatbox. Da, ubo lagi ka malak ha. Anong minuangan ni mo mga artista? Bebe, bebe, isbog, isbog be. Ako be, ako be. Kasayon rani. Sigahay mong mata, boss. Kaya di man maklaro. Kaya ngit kita suka ha. Para makita kung pila ang firing pressure sa injector. Huwag nagluwaluha ba? Huwag nagihihi. Sa mga terms sa mga ihihihi na nagluwaluha ba mong kabalo, no? So, ang mga makinistar kabalo, ano? Huwag mga mekaniko, ihihihi, luwaluha. Oh, utin, utin. Oh, ha? Nagbilat ni? Ay, shhh, ay, si binastos boss na yung mga bata nagtanaw o, no? Sa mga apprentice at dadag mga estudyante, nagtanaw o. Katawa o, ngisi, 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 ngisi. Okay mga boss, balik tayo sa seryosong usapan na topic, no? Trinay ko lang kasi yung magpapatawa mga boss kasi marami kasing mga views at nahuhok sa mga ganyang klaseng vlog. Baka naman umubra din sa akin. So, bagong baklas pala ang mga injector na to sa makina. Bago namin i-dismantle ang injector, ay kukunan muna natin ang reading sa mga firing pressure para malaman natin kung ilan ang defective at leaking na nozzle tip sa mga injector. So sa punto na to ay may apat na mga injector ang naging defective at leaking. Kaya i-try natin na i-revive ang mga injector na to. Kalimitan sa mga injector mga boss ay kaya pa natin ayusin at malinisan. I-overhaul lang natin ito, baka stack up lang ng dumi sa diesel. Mostly naman dito mga boss ay naayos din. Meron ding hindi na at kailangang palitan ng nozzle tip. Pero para makatipid ang kampanya natin mga boss ay try muna natin na linisan ito at i-calibrate. Bagong lahat mga boss ay shoutout muna ako sa mga amigo ko dyan. Sina Mike Pepito, Danilo Mulyon, Alexander Bihik, Gerlo Garage, Ernest Caberte, John Luis Sinisa, Domino Trisquena, Marvin Cortez, Charles Lawrence Gabales, Gabriel Olasiman, Busking Discarga, Ronnie Adrian Wapel, Jit Balls Balata, Frederick Alboroto, Landex Alberio, Freddy Mulita, Jose Lito Mendoza, Marvin, Arnel Almudel, Let's TV, Diay Biyahe, Ambrrrr! So pagkatapos makuna ng firing pressure ay separate natin ang mga defective injector sa mga working pa na injector. Ang mga busted na injector ang ayusin natin mga boss. Luluwagan muna natin itong mga capnat ng nozzle tip dito sa gato dahil ito ang may pinakamatigas sa lahat na luluwagan. Isama na rin pala natin sa pagluwag ang capnat ng ating return. So isa-isahin natin ito sa pagbaklas mga boss mula sa capnat, nozzle tip, delivery spring at washer. Lagay mga maliit na pisa sa isang lalagyan lang. Kung medyo hindi ka pa kabisado at veterano nito mga boss ay isa-isahin mo lang at dahan-dahanin mo lang sa pagbaklas ng matandaan mo or pwede din na gumamit ka ng picture-picture sa cellphone. Ganyan lang, diskarte. Itong dawil ng nozzle tip mga boss ay medyo matigas. Pwede mo itong gamitan ng ply para matanggal. Dalawa lang po ang dawil ng injector na to. Meron din mga injector mga boss na isa lang ang dawil. Pagkatapos natin dito ay punta na tayo doon sa itaas ng cardiac. Dito tayo magasaha sa mga boss at maglinis kasi matutuyuan tayo ng utak doon sa loob ng engine room. Sobrang init! Oh, ang init! Ito na yung pinaka-crucial na part. Ang gamit namin na panglinis nito ay metal polish lang at crudo. Tapos stupa boys. Bakit pala ito naging crucial? Kasi may mga engineer mga boss na hindi sangayon sa pinagbabawal na technique na to. Pero para sa aming mga old school ay pwede ito dahil sanay na kami sa tinatawag na dispuner mantinil para makabiyahin. Alright. Tsaka proven and tested naman po ito. Gumamit din po kami ng mahiwagang salamin pang hasaan ito. Ang hasain lang natin mga boss ay ang meeting surface ng ating injector housing at ang ating nozzle tip para maging makinis at suminaw kagaya ng chief engineer mong upaw. Tapos na nito. Sarang nahilis naman eh. Isunod naman natin itong nozzle tip. Lihain muna natin ang labas na portion ng ating nozzle. Ang labas lang ha. Pagkatapos ito ay pwede na natin ejaculate ang ating nozzle tip. Gamit itong ating metal palace. So, ejaculate. Uy, ejaculate. Meron palang ganun na term boss. Sa punto na to ay nagaganahan na si boss sa pag-ejaculate. Tingnan nyo naman ang mukha o. Isunod naman natin sa paglapping ang meeting surface ng ating nozzle tip. Isa ito sa mga paraan mga boss para makaiwas tayo sa internal leak ng diesel sa ating injector. Kung napapansin nyo ay may rhythm ang movement ng aming mga kamay dahil
yan, meron kaming kuryo. Ang paggamit pala ng ganitong klaseng stroke sa paglalaping mga boss ay standard movement po ito. Ito po ay tinatawag sa amin na utso-utso. Pag di ka marunong nito ay siguradong mapapalo ang kamay mo nito ni Chief Engineer. Tansyahin mo na lang na makinis at malinis na ang surface ng ating nozzle. Pagkatapos ay linisan na ito gamit ang diesel at bubugahan mo lang ito ng bibig air compressor. Para mailaminate naman ang mga natitira na metal valley sa loob ng nozzle tip at injector. Ang diskarte naman na ito ay simpleng pagtukoy kung pasado ba ang ginawa mong paglinis sa needle. Pag ito ay kusang lulubog ay okay na ang iyong ginawang paglinis. Ito na pala ang ating finished product. Ang ibang parts ng ating injector ay punas, istupa at diesel lang ang tanging panglinis. So ito na ang magiging plastada ng ating internal parts ng ating injector. So mag-assemble na tayo mga boss. Unahin natin ang pinaka-house, tapos itong firing pin at retainer spring. I-combine lang natin itong dalawa. Kailangan una itong firing pin na may kabit dito sa housing or sa ibabaw na side na parts ng ating housing mga boss, no? Pagkatapos isunod ang ating spring. So magiging ganito ang plastada nila. Isunod ang ating delivery adjuster pin. Ito yung mag-a-adjust sa ating firing pressure mga boss, no? Kung pwede mong itaas or pwede mo rin itong ibaba ang ating pressure, dito ka mag-a-adjust. Dito naman tayo sa ibaba na parts ng ating injector. Una ayon sa pagkabit ang dalawang dawil ng ating nozzle tip. Pwede mo itong pagpukin ng dahan-dahan mga boss. Pagkatapos nito ay ilagay naman natin ang ating nozzle tip. Ang dalawang butas na malaki ng ating nozzle ay para sa dawil. Ang maliit naman na butas nito ay para naman sa maliit na butas ng ating housing. Itong maliit na butas pala ang ating supply sa ating diesel patungo sa ating nozzle tip. Ilagay ang cap nut para hindi mahulog at di mawala sa posisyon ng ating nozzle tip. I-adjust na muna ang ating adjuster paluwag dahil higpitan pa natin ang ating cap nut mamaya doon sa ating gato. Itong cap nut ng ating adjuster ay mamaya na natin ilagay pagkatapos nating makalibrate at ma-adjust ang firing pressure ng ating injector. So sa punto na to pala ay higpitan na natin ang cap nut ng ating nozzle tip. Dito sa ating gato natin higpitan to at kailangan na sa tamang higpit ang paghigpit nito. Poros naman higpit eh. Uy, naong rem ng usog ni mo boss. So pagkatapos mahigpitan ay dito naman tayo sa pagkakalibrate. So ilagay natin ang ating injector dito sa ating high pressure pipe. Pasensya na kayo mga boss kung medyo tagilid ang ating injector kasi ang high pressure pipe na ginamit namin ay ang high pressure pipe mismo ng makina. So sa punto na to ay mag-a-adjust na si Tonet sa kanyang adjuster at ako naman ang gumagamit sa pagbubumba ng ating injector. Ang pressure pala ng injector na to mga boss ay mayroong 180 kg per centimeter square inch. Tama ba yon? So sa punto na to ay naging okay na ang ginawa nating paglinis. Dalawa sa apat na injector ang naging maayos mga boss at dalawa din naman ang kailangang palitan ng nozzle tape. Ang makina pala na to mga boss ay may 6 na injector kaya nandito na lang ating video. Walay pulos. Bye-bye.